ating mga tinaguriang Bombo Millionaires. Bombo Elma. That's right, partner. By the way, partner, habang nagkakaroon tayo po ng grand draw, hindi naman nawawala sa ating isipan po itong panalangin kasama ang taong bayan para sa recovery na rin. Yung mga nasalanta po, mga nagpasko po, doon po naman sa mga tinatawag natin na mga hindi sa kanilang sariling tahanan dahil sa walang tahanan. At sila po ay mga biktima ng kalamidad, dala po nagdaang bagyong Odette. Di ba, partner? Tama ka dyan, Bobo Elmar. Bago tayo magsisimula dito, partner, nais lamang nating i-acknowledge. At the same time, pasalamatan natin yung lahat ng mga partners, mga sponsors natin dito sa ating Want to Panalo Promo Part 20. Katulad po ng mga sumusunod. Maraming salamat po sa Alfonso Brandy, Rexona Deodorant, Orocan Silver Swan Vinegar, ang Wow Sarap All-in-One Seasoning, yung R Florete Pawn Shop and Jewelry, at saka yung Panyawan. Maraming salamat po sa inyo. Bago po tayo magsimula, kasama pala natin ang kinatawan mula sa Food and Drug Administration, FDA, National Office sa headquarters din. Kahit holiday, partner at mga kabobo ka Star Nation, araw po ng Pasko, nandito pa rin upang tiyakin na maayos ang ating gagawing grand draw at raffle ng mga winners dyan po sa mga himpilan po ng Bombo Radio at Star FM nationwide. Magandang hapon po at Merry Christmas po sa ating FDA representative, si Ms. Ching Carion ng FDA Head Office. Ma'am, magandang hapon, Merry Christmas po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Merry Christmas, Bombo Elmar and DJ Wawi. At sa inyo pong lahat na nakikinig. Wow, ayan po. Merry Christmas, ha? Very warm greeting po yan sa ating FDA representative. Alright, Bombo Elmar, hindi na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Eto na. Last minute reminders sa ating mga anchors, yung mga DJs natin ng Star FM at Bombo Radio. Just make sure na malinaw po ang ating pag-aanunsyo sa ating mga proof of purchase, addresses at pangalan po ng mga nanalo. Pag tinawagan po natin or tinatawagan natin sa ere, especially po kapag ang inyong himpilan ay na-announce na mag-a-announce ng winner. That's right, partner. Dagdag pa rin paalala para sa ating mga listeners at viewers. May marinig po kayong tunog. Huwag nang magtaka dahil ito po yung electronic draw. At pagkatapos nito ay anunsyo po ng ating FDA representative kung saang area o station bubudutin yung panggagalingan po ng ating winner. Ito na po. So, standby po kayo. Luzon, Visayas at Mindanao, buena mano. Unahin po natin dyan sa may bahagi ng Mindanao area kung saan bubunutin ang mananalo ng 50,000 pesos. And here we go, Madam FDA, at the count of 3, 1, 2, 3 sa ating electronic draw. Sa area po ng Mindanao, ang nanalo po ay Bubunutin po natin, madam. Okay, so Madam FDA, Ma'am yes. Ching, eto na, 50,000 pesos ang bubunutin natin. Saang area po yan, Madam? Bubunutin ng 50,000 pesos. Okay. Sa lugar na Butuan. Butuan. Yan, Butuan. Okay, ayan dyan po sa Bombo Radio Butuan, isasagawa ang live draw natin na ang premyo po ay 50,000 pesos. Please be ready. Go ahead sa inyong live draw dyan. Mindanao Regional Draw. Bombo Radio Butuan. Okay, sa ngayon, bubunutin natin yung 50,000 pesos na manggagaling sa mga entries mula sa Bombo Radio Butuan. Yung FDA representative natin si Ma'am Perla Albiso. So, ngayon, ating hubutin, Ma'am Perla. Dito tayo, Ma'am Perla. So, ito, binubunot natin, mga kabombo. Ayan na, si Ma'am Perla, chine-check pa ngayon. Ma'am Bombo Elmar, chine-check pa kung okay ba yung entry na nahubot natin. Okay, so si Ma'am Perla yung magbabasa. Ma'am Perla, please. POP is Rexona.
The winner is 31 years old from Purokwan, Duungan, Butuan City. The winner is Miss Jinky S. Suday. So, yun, Bombo Elmar. So, ulitin ko, Bombo Elmar. Jinky Suday, 31 years old, Purok Uno, Duungan, Butuan City, week number 2. Tapos, ang proof of purchase niya ay Rexona. Congratulations sa ating 50,000 winner! Yes, maraming salamat Bombo Radio Butuan. So clear na tayo dyan. Si Bombo Kevin Linaak pala yun nandyan sa may bahagi ng Agusan area sa magitan po ng Bombo Radio Butuan para sa ating Mindanao. So, partner, so okay ka na dyan? Nakuha mo na yung kompleto na, yung detalye. So, congratulations dyan sa Mindanao region para sa 50,000 pesos sa ating 1 to Panalo Year 20. So, standby tayo. Ang next in line po ay dyan sa may bahagi naman ng Visayas. So, dyan sa ating mahimpilan po sa may Bombo Radio at Star FM station. So, standby po kayo dyan. Partner, go ahead. Alright, Bobo Elmar, that's right. Ito po yung ating sinasabi. Let's go now sa Visayas region. Okay, saan kaya mga area na yan bubunutin ang 50,000 pesos? Sino kaya magiging lucky winner natin dyan? Of course, our FD representative. Please go ahead sa ating electronic draw, madam. Mula po sa Cebu, manggagaling ang Visayas area. Alright, so partner, ibig sabihin kasama ang Star FM at Bombo Radio dyan sa Central Visayas tayo, As per confirmation po ng ating authenticator rin, ng ating our FDA representative dito sa Makati office ngayon, National Office, Isasagawa ngayon as of this moment, as we speak, yung live draw para naman sa Visayas Regional Winner, dyan po naman. So go ahead, sa inyong live draw, live na live, ready kayo dyan, Star FM at Bombo Radio Cebu. Go ahead, dyan Central Visayas. Yes, Bombo Elmar, live na live tayo ngayon dito sa himpilan ng 95.5 Star FM at ating makikita yung grabe yung intense, yung excitement na ating nafe-feel, nararamdaman ngayong araw na to, Bombo Elmar, mga kabombo, na nakisabay na rin yung panahon sa grabing intense, yung excitement na ating nararamdaman ngayon, at ating masasaksihan ngayong mga oras na to, yung at malalaman kung sino man ang ating palarang winners sa ating 50,000 pesos na sa ating grand draw sa 1, 2, Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio Philippines. At ating makakasama ang ating FDA representative na si Miss Grace Cardona. Miss Grace Cardona, yes, Miss Grace Cardona. Ano po ang nararamdaman natin ngayong araw na to, Miss Grace? Good afternoon, everybody. I'm also excited for Miss Genevieve D. Diamante from Sitio Fatima, Basak Pardo, Cebu City, 45 years old, and this is week 5, and the proof of entry is Orocan. Yes, thank you, Ma'am Grace. Ating uulitin para mas intense, ma'am, kung sino yung palarang winner at yung maswerteng winner natin ngayong mga oras na to na siyang nanalo ng 50,000 pesos, mga kabombo, Ating uulitin ang palarang, ang maswerteng winner ng ating 50,000 pesos sa ating grand draw sa 1, 2 Panalo Part 20 promo ay si Miss Genevieve D. Diamante mula sa Sitio Fatima, Basak Pardo, Cebu City. 45 years old, mga kabombo, at nagaling ito sa week number 5 at mayroon itong proof of purchase na Orocan. Dahil sa Orocan, maayos ang buhay mo. Bombo Elmar. Alright, Bombo Elmar, Congratulations sa ating lucky winner ng 50,000 pesos dyan sa may Visayas area, And at this point in time, ladies and gentlemen, we move on dun sa Luzon area. And before that, as usual, through our electronic draw, tutukuyin natin kung saang area manggagaling ang mananalo rin ng 50,000 pesos. Muli, ang ating FDA representative, narito ang ating electronic draw. Madam.
mula sa Luzon, manggagaling po ang mananalo sa Dagupan City. So yan, malinaw po yan sa may bahagi ng Luzon, Dagupan City. So kasama po dyan ang ating Star FM at Bombo Radio as per our FD representative. So isasagawa po dyan ang live draw para naman sa ating regional winner sa riyon po ng Luzon. So standby na ba kayo dyan? Ready na po kayo dyan? Bombo Radio, Star FM, Dagupan. Please go ahead sa inyong live draw. Yes, Luzon. Okay. Partner, parang i-check po natin para nabigla sila. Hindi nila kalabiyatan doon mapupunta yung mangyaring pagbunot ng draw, live draw ngayon dyan, partner, sa may bahagi ng Dagupan. Okay, so we will go to National Capital Region muna, no? So we would like to balikan natin mamaya ng konti ang Luzon area na kung saan ang 50,000 pesos partner doon bubunutin sa Dagupan. Bombo Radio at Star FM stations natin dyan. So, diretso na tayo ngayon. Dito po sa Metro Manila National Capital Region kung sino naman ang lucky winner na ito at siya po ay mananalo ng 50,000 pesos na cash. Live na live sa Star FM Manila. Take it away, Star FM Manila. National prizes winner na 50,000 pesos at kung saan nga naman talagang pinapakita natin dito na walang kaduga-duga kung saan niraraffle po natin mabuti, hinahalo po natin mabuti ang ating mga entries na kung saan po makakasama po natin maya-maya lamang ang ating FDA representative dito po sa NCR na si Mr. Antonio Algas. At ito nga po, kung niyo po mapapansin, ito po yung from week 1 to week 7 o up to Grand Draw. Ito po yung mga entries po na ating nakalap. At ngayon po ay tayo na ibubunot ng ating 50,000 lucky winner mula po dito sa NCR. Sir, Mr. Antonio Algas. Okay. Ayan. Nabuntot na po ni Sir Antonio Algas na Sir Antonio, pakicheck na muna yung ating, kung correct po yung ating information, kailangan po doon nakalagay sa ating entries ang kanyang pangalan, edad, address, contact number, signature, proof of purchase, and of course yung ating week number at yung kanya pong yung ating title promo. At the same time, yung care of na Star FM Manila. Sir Antonio, ready na po ba tayo? Now, Sir Antonio, do the honor, Sir Antonio. Merry Christmas pala. Okay, siya ay nagmula sa Pagkalinawan Street, Ibayo, Tipas, Taguig City. Siya ay si Gerson Paulo Agbayani. Yon! Congratulations. Yon! Maraming salamat, Sir Antonio Algas. Purchase niya, Silver Swan, sukang puti. Yon, at talagang pinakita naman talaga ni Sir Antonio. Maraming salamat, Sir Antonio Algas. Ulitin po natin, mga kabobo at Star Nation, ang ating 50,000 peso winner mula po rito sa NCR ay mula po sa Pagkalinawan Street, Ibayo, Tipas, Taguig City. At siya po ay 34 years old at ang kanya po proof of purchase ay Silver Swan. Siya po si Gerson Paulo Agbayani. Siya po ang ating 50,000 peso winner mula dito sa NCR. Back to you, Bob Elmar at Star DJ Wowie. That's right. Kopya-kopya po. Maraming salamat ang Star FM Manila. Diyan po sa winner po ng 50,000 pesos National Capital Region Metro Manila. Talaga namang mering-meri po kayo. Dilan po naman sa Panalo po dyan. At balikan natin partner dyan sa may bagay ng Luzon area. Kanina baka ready na dito. Hindi kasi akalain yata ng ating himpilan dyan sa may Dagupan na dyan manggagaling bubunutin ang 50,000 pesos. Bombo Radio at Star FM Dagupan. Ready na po kayo dyan sa inyong live draw para sa ating regional winner ng 50,000 pesos. Please come back. Please go ahead. Bombo Radio Dagupan, Star FM Dagupan. Yes, Bombo Elmar, at live nga tayo ngayon dito sa himpilan ng Bombo Radio Dagupan. At sa kasalukuyan ay bubunutin na yung ating maswerteng winner para sa ating Once Panalo Part 1 hatid ng Bombo Radio at Star FM kung saan dito nga manggagaling ang ating winner ng 50,000 pesos. At sa kasalukuyan ay bubunot na nga ng winner ang ating FDA representative na si Sir Jeffrey, ang ating FDA representative, at sa ay bubunot
ng lucky winner para sa ating 50,000 pesos. Actually, hindi lang din, no? Sa ating mga entries, dito nga sa ating para sa grand draw, ang total entries ng Bombo Radio Dagupan ang bilang ay 39,173. Samantalang sa Star FM naman, ang total entries ay 34,327. At sa kasalukuyan ay hawak na nga ng ating FDA representative ang ating lucky winner ng 50,000 pesos para naman sa ating 1 to Panalo Part 20 ating ng Bombo Radio at Star FM. At na-verify na rin ang ating entries at sir, sino po ang ating certain winner para sa ating 50,000 pesos? So ang nanalo po ng 50,000 pesos ay taga 351 Bolosan District, Tagupan City, Leo A. Bernal. Okay, so ang ating lucky winner para sa 50,000 pesos ay si Leo Bernal, 44 years old at taga Bolosan District, Tagupan City. Siya ay gumamit ng proof of purchase na Alfonso at week 4 yung kanyang entry na nabunot. Yes, did you, Wawi? Partner? Po sa ating winner, no? 50,000 pesos dyan po sa may Bombo Radio Star FM Dagupan, regional draw winner natin dyan, no? Partner. So, this time around, malalaman na natin ngayon, as usual, partner, no? With the presence of our FDA representative, kasama ko dito ngayon, magiging two-stage po, no? Magiging two-stage ang sinasabi nating electronic draw na to. So, ibig sabihin, first draw ay gagawin natin ang electronic draw upang matukoy kung saang region manggagaling o bubunutin ang ating pinakabagong milyonaryo. So, ayan po, Bombo Elmar, the second electronic draw natin, doon naman natin malalaman kung saang area o lugar na merong Bombo Radio Star FM station isasagawa ang live draw o bubunutin para sa ating grand prize. Yan po sa ating 1 to Panalo promo part 20 ng Star FM at Bombo Radio Bombo Elmar. Okay, so ito yung pang 74 na yata to, ano? 74. Partner, no? Opo. 74th na milyonaryo ng Bombo Radio Philippines, ano? Mula noon hanggang ngayon, abay, napakarami nyo na po, ano? So siguro, partner, no? Sabi ng marami dyan, sana all, ano? Dito sa ating 1 million grand prize, ano? So narito muli yung ating FDA representative na ipaliwanag nyo po kanina, yung dalawang stage natin gagawin dito, ano? Para sa electronic draw, kung saang region muna, no? Saang region manggagaling at bubunutin po ang 1 million pesos na grand prize winner ng 1 to Panalo Part 20. So narito na po tayo, ano? FDA representative, please paki-check na ng button mo. Ready good na po tayo sa ating electronic draw. Madam Ching, go ahead. Ito po ay manggagaling mula sa Luzon area. Alright. Alright, wow! Rehiyon ito ng Luzon, region ng Luzon, manggagaling ang 1 million grand winner natin sa 1 to Panalo promo part 20. Please be alert, Bombo Radio, Star FM stations dyan sa rehiyon ng Luzon. And may we call again our FDA representative kung saang area or station naman isasagawa ang live draw para po sa grand prize winner. So let's start now for our electronic draw. Madam? Swerte po, ito ay manggagaling mula sa Kawayan area. Yun. So yan, ano, Region 2, dyan sa may bahagi ng Bombo Radio Kawayan. So yun pang sabi ng ating FDA representative, ano, mula mismong official announcement. So yung live draw ay gagawin po dyan sa ating himpilan po ang Bombo Radio Kawayan. Wow, so talaga naman, isang hindi to basta-basta, partner. So ano pang inantay nyo kung ma-ready kayo? Kanina, partner, ha, yung Bombo Radio Dagupan, kaya pala, sangkaterba, sangkatutak, ano, medyo nadili tayo, abot hanggang Kisami yata, yung kanilang dami, yung kanilang mga entries. So, kayo naman dyan, ano, Bombo Radio Dagupan para sa tumataginting na 1 million pesos na grand prize ng 1 to Panalo. So, let's go. Bombo Radio Kawayan.
Merry Christmas po po, Elmar! Yes, ang saya nila, Merry talaga yung Christmas natin. Ang dami, nasa bago po kami. Sige. Open. Alright, so i-check muna natin ang signal ng ating Bombo Radyo Kawayan. At Miss Cheng, maraming salamat sa pagpunta mo dito. I know it's a holiday, pero talagang pinilit nyo po na makarating kayo dito sa amin para sa aming Grand Room. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo, madam. Okay, so we are that excited that we are waiting now for the good signal coming from Bombo Radyo Kawayan. And again, we would like to do a recap regarding po sa ating mga winners kanina sa 50,000 pesos, no? Ang sa Visayas ay manggagaling sa doon po nanggaling sa Cebu. Ayan, Cebu. Later, we'll do the recap na kasama pong buong pangalan, kasama po ang proof of purchase at saka yung address. Ang sa Luzon area ay galing sa Dagupan. Bombo Radio Star FM Dagupan. Ang sa Mindanao naman ay sa Bombo Radyo Butuan. Okay, so yan po, Metro Manila, dyan sa Tagatagig po, ang nanalo ng 50,000 pesos. We're all complete with our regional prizes, pero ito ng pinakahihintay nating lahat, mga ka-Star Nation, mga ka-Bombo, the 1 million peso winner na manggagaling po dyan sa Bombo Radyo Kawayan. Again, we would like to thank our sponsors, no? Ito po, nagpapasalamat po tayo sa Alfonso Brandy. Maraming salamat po. Ang Rexona Deodorant. Maraming salamat din po sa Orocan, Silver Swan. Ganon din po sa Wow Sarap All-in-One Seasoning. At saka si R. Florete Pawn Shop and Jewelry at ang Panyawan. Ayan po, lahat sila ay nagbigay ng kanilang suporta to make this event possible. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alright, parang wala tayong pagsigla ng ating pasasalamat. Partner, balikan ko ang Bombo Radyo Kawayan kung ready na talagang that goes to show na hindi nakalaan na dyan, na nabigla sila, hindi nakalaan niya dyan manggagaling. Please come back. Ready na po kayo dyan, Bombo Radyo Kawayan, sa inyong grand draw. Please come back, Bombo Radyo Kawayan. Sa mga end-users po ng Bombo Radyo Kawayan, dahil ito na ang pinakahintay dito sa lahat ng mga tabayaan, nangangarap na maging instant na sa mismong araw ng Pasko. Tamang-tama mga kabombo mga kaibigan, umuulan dito sa ating pagkakaibigan at umuulan din ng pag-premyo. At kailan lang, no? Ay nakaranas tayo ng malawakang pagpaan dito pa rin and now, ito, ang talagang pag-asa sa pumulitan ng promo ng Bombo Radio Philippines, ang one Panalo 4-20. Yan. And of course, sa ngayon dito sa Bombo Radio Kawayan, Bombo General, Bombo mga meron tayo higit ng 60,000 na mga entries. Ang mixed pandemic, Sa ilang linggo ho na matutulog na mga entries, alam mga entries din sa wakas, mga kabombo, mga kaibigan, ang galing sa Bombo Radio Kawayan. At ito, hindi lang po sa Kawayan, probinsya rin na nagulog ng kanilang mga entries. Naman talaga, ang pandemya talagang hindi nagpaawa ng ating mga centers. Kaya naman, yung ating mga kasamahan, magpunit na tayo kung sino ka. Okay. Ang ating ay pangunahan, siyempre, ng ating station manager na ko. Teka lang naman, mag-bihaw. Okay, 1, 2, 3, go! Eto na! Excited kami kung ito, nilalakas na ng ating mga kapatid. Partner, i-check siguro natin, no? Mas madagdagan pa natin yung signal natin dyan, ano? Yung volume dyan sa may bagi. So at this moment, nagpapatuloy ng kanilang grand draw, partner, dyan sa may bagi ng Bombo Radyo Kawayan. We just would like to have a very good signal coming from their area, lalo sa bahagi ng region to na yan. How's that, partner?
hinihintay ng lahat kung sino ang mananalo ng 1 million pesos na yan. So, eto, noted na yan ngayon sa ating Bombo Radio Millionaires, no? Millionaires Club, na kung saan ika-74th na po ito na milyonaryo or ginawa nating milyonaryo dito po sa bansang Pilipinas. And we are very happy for that. Track record, Bombo Elmar, iba talaga ang Bombo Radio. We have 74 millionaires lahat-lahat na in totality. At ang timing dito partner, ngayong araw nagtao pa na kapaskuhan pa. So talagang malaking aginaldo, malaking regalo para sa kanya. At makatulong din sana para naman doon sa mga blessings na bibigay na manalo ngayong araw to sa ating grando partner. Tama ka dyan, partner. Habang inantay natin pagpasok pala ng Bombo Radio Kawayan, yung mga fans mo pala, makikita ka nila ngayon sa Facebook Live natin. Ito na po, si DJ Wawi. Live na live tayo ngayon sa Facebook, So, kitang-kita po tayo. Habang inantay natin yung pagpasok ng Bombo Radio Kawayan. Sa technical side, okay na bang Kawayan? So, antayin pa natin, habang yung signal, actually, nagpapatuloy sila. Please come back, Bombo Radio Kawayan. May signal na tayo. Yun! Yes, maraming salamat na Bombo Elmar. Medyo hirap kasi tayo sa signal ngayon. Lalong-lalo na Bombo Elmar. At tayo ay inuulan sa ngayon. Dito sa lungsod ng Kawayan, napakasaya natin dahil dito nanggaling ang ating 1 million peso winner. Salamat, salamat, salamat. At wala bang sigaw dyan? Ayan, ang ating winner ay gumamit ng Rexona bilang proof of purchase. Siya ay may last 4 digits ng kanyang numero, 8258. Congratulations sa ating bagong milyonaryo mula sa Santa Luciana, Kawayan, Maria Isabel T. Ballesteros. Ayan, Bombo Elmar at Bombo Wawi, ang ating winner. Ating one to Panalo, na excited tuloy ako. So yan, ulitin lang sa ating winner, Maria Isabel Ballesteros. Santa Luciana, Kawayan City. Isabela, gumamit ng promo purchase na Rexona. Back to you, Bombo Elmar. Alright, super exciting talaga, partner. Kakaiba talaga, no? Siyempre, 1 million pesos yan, partner. Congratulations sa malaking blessings po. Sa mga nanggaling dyan sa may Bombo Radio Kawayan, winner natin dyan, Bombo Elmar, dahil kayo ang pinakabagong milyonaryo sa 1 to Panalo Promo Part 20, ika-74th millionaire. Katulad sinabi natin kanina ng Bombo Radio Philippines. By the way, before we move on to our recap of our lucky winners, our million thanks also goes to our sponsors. So nagpasalamat tayo kanina sa mga sponsors natin. Siyempre, without them, hindi matutuloy ang ating promo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito po sa Bombo Radio Philippines at sa mga papromo ng Bombo Radio Philippines. So, right at this very moment, magre-recap na rin tayo ng ating mga winners sa 50,000 pesos. Bombo Elmar, ito po ang mga winners natin na nanalo ng 50,000 pesos. Regional prize winners natin from the Mindanao area mula sa Butuan. Congratulations kay Jinky Suday. Jinky Suday ng Purok 1, Duongan, Butuan City. Jinky Suday, Purok 1, Duongan, Butuan City. Ang kanyang proof of purchase ay Rexona. Sa Visayas region naman, Bombo Elmar, dyan po tayo kumuha ng winner natin sa Cebu area, Bombo Radio Star FM stations natin sa Cebu. Ang winner ng 50,000 pesos, we have Genevieve Hamante. Genevieve Hamante ng Sitio Fatima, Cebu City. Ang kanyang proof of purchase ay Orocan. Congratulations din sa ating next winner from Luzon area, mula po dyan sa Dagupan, mula sa Bombo Radio and Star FM stations natin. Congratulations sa kay Leo Bernal. Leo Bernal ng Bulusan, Dagupan City. Ang kanyang proof of purchase ay Alfonso Brandi. Congratulations din sa winner natin sa National Capital Region. We have Jerson Paulo Agbayani. Jerson Paulo Agbayani ng
Ibayo Street, Tipas, Taguig City. Ang kanyang proof of purchase ay Silver Swan at Wow Sarap All-in-One Seasoning. Congratulations po sa mga winners natin. At ang winner ng ating 1 million pesos. Ang ating winner ng 1 million pesos, partner, sino ba ang ating winner ng 1 million pesos mula sa Bombo Radio Tuguegarao? Bombo Radio Kawayan. Bombo Radio Kawayan. Ito partner, na-jot down ko na rito, 1 million winner from Bombo Radio Kawayan. Let's announce ito dito sa matapos ma-anunsyo ng Bombo Radio Kawayan. Maria Isabel T. Ballesteros, Santa Luciana, Kawayan City. So yan po ang grand prize winner ng 1 million pesos. Talaga namang tumataginting po, Maraming salamat. Congratulations! So thank you, DJ Wawi. Talaga namang merry po, ang mga nanalo po ngayong Merry Christmas. So lapis-lapis din po at puso po yung pasalamat namin doon na rin sa mga supporters na patuloy pong tumatangkilik sa mga programa at promo ng Bombo Radio Philippines, lalo na po sa katatapos lamang na 1 to Panalo Part 20. Sa mga hindi po pinalad, baka kayo naman po sa mga susunod na araw, sa mga susunod na panahon, at sa ngalan po ng aming Chairman, Dr. Rogelio M. Florete, our President and Chief Executive Officer, Ms. Margaret Ruth Florete, sobra po yung aming pagpapasalamat po sa inyo po na nakilahok po sa Grand Draw ng 1 to Panalo Part 20 ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw, baldi-balding papremyo na may kasiyahan pa, partner. Okay, so Bombo Elmar, special din pala ang pasasalamat ng ating FDA representative dito. Nagtungo dito sa ating himpilan kahit holiday nga, sinasabi natin talagang babantayan niya, magsusupervise siya sa ating Grand Draw dito sa Bombo News Center, Makati. So once again, thank you, Ma'am Ching, sa inyong time. And again, Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas din po sa inyong lahat at mula po sa amin din, sa aming ahensya. Nagpapasalamat din po kami sa inyo sa Bombo Radio, sa istasyon na ito, kasama ang inyong mga sponsors sa matagumpay ninyong papromo na ito. Merry Christmas po sa inyong lahat. Merry Christmas din po, Ma'am Ching. Kung hindi lang kayo naka-face mask, baka makita rin kayo sa Facebook Live natin. Naka-face mask kasi sila in view of ating mga protocols, pati si DJ Wawi. Ako naman dito, solo naman ako rito, sa aking booth dito ng Bombo Radio Philippines sa Bombo Radio News Center, Makati. So Merry Christmas muli, partner, DJ Wawi at sa ating Sales Director. Congratulations din, Bombo Joe Mamar, sa matagumpay namang promo ng taon. DJ Wawi, unless meron ka pang pahabol ng mga pagbati dyan, DJ Wawi? Okay na ako. Maraming salamat po sa lahat at sa mga tumangkilik at tabayanin po sa susunod na taon ang mga papromo po ng Bombo Radio Philippines. Para sa inyo lahat po yan. Alright, ito pa rin si Bombil Maracol mula po rito sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At dyan nagtatapos ang Grand Draw ng 1, 2 Panalo Promo. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Maraming salamat sa lahat ng mga sumali. At syempre, maraming salamat sa lahat ng aming mga sponsors. Maligayang Pasko sa lahat. Mula sa Bombo Radio at Star FM. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo, gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod, updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma, kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matutuod gid nga malipayon ang aton Paskwa, kag mangin mabinungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo,
Nahibalubala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang nga, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga
nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang